kaibigan! Welcome to my vlogs! And sharing with you guys our one-day road trip at Bulinaw, Pangasinan. So guys, meron pang ibang pupuntahan dito pero hindi na namin kayang libutin lahat. So pabalik na lang guys. At kami ay papauwi na. At mayroon kaming nadaanang bilihan ng isda. Guys, tingnan natin ang road trip natin sa pagbili ng isda dito sa Bulinaw, Pangasinan. So guys, nadaanan namin ito kaninang umaga. So ngayong hapon ay pabalik na kami. Sana may mabili pa tayo guys kasi hapon na. So let's try. Tingnan natin kung saan tayo makakabili ng isda. Wow, ang fresh na isda na galing dito sa dagat ng Bulinaw. Ito guys, malapit na tayo sa bilihan ng mga isda. Isang ikot pa lang. Ayan na, malapit na. Ayan na ang bilihan ng isda. So, dito tayo magpo-park sa kabila guys. At ito na. Oh my God, ang fresh isda. Nandito yung mga iba't ibang klase ng isda mga kaibigan galing sa dagat. Ayan, fresh from the sea. Oh, mayroong yellowfin. Mga blue marlins. Black marlin, fresh na fresh. So guys, tingnan natin kung magkano ang presyo ng mga isda dito. So ito na guys, kailangan nating lapitan ang mga isda at tingnan natin kung magkano. Wow, ang dorado. Ito ang masarap na dorado at ang blue marlins. Oh, di ba guys? Fresh. Ayan, ulo na lang natitira na blue marlin guys. So ayan, tingnan natin ang iba pang isda dito guys. Ayan, may tulingan. Ayan. Mga iba't ibang klaseng isda. Blue marlin po. Magkano ang blue marlin? Sa tiga? Magkano kayo? Isang kilo po. Ayan po, blue marlin. 380 sa kilo. Ayan madam. Po. 250 isang kilo. Ayan mga kaibigan, depende sa presyo ng isda. May malaki, may maliit. Depende sa kilo ng isda mga kaibigan. So, gang. Siligang sir. Tigari per kilo to yun. Anong kilo? 220 po. Kailan namin ang 200 na. Fresh pa rin? Masarap na isda. Bakit pang luto mo? At sinigang. Hindi pa, di man talilinisan? Pwede rin dito sir. Masarap ng sinigang at inihaw na isda. Guys, libre linis. Ayan, bibili ka na, libre palinis. Ito mga kaibigan, pwede nating tanungin kung paano lutuin ang mga isda dito. Mga kakaiba kasi sa paningin natin. So gusto kong itry itong isa kung magkano ang kilo nitong isang isda mga kaibigan. So ito guys, isang isda ay nagkakahalaga ng 250. Sumobra sa isang kilo. Ito na naman ang lola. Lahat yan. Sensya na. 220. 200 na. So ito guys, sumobra ng isang kilo. So naging 250. Subukan natin tumawad. Pero marami na yan ma'am. Sige, chap-chap mo na. Ay, salamat. Tayo ay napagbigyan. Nakatawad tayo guys. Wow. 250 isang kilo. Swerte natin. So, buy pa more. Pero sila ba ito? May blue marlin. Maratot man. May blue marlin. Mas malaki pa sa kamay.
Ayan. Hindi, ganito. Ayaw ganyan. Ano ba yan, ma'am? Tuna to. Ano ba yan, madam? 180 kilo. Tuna. Ayan, yan. panggigi. Ganito yan, ma'am. Ayan, flying fish. Salmon. Salmon. Yellowfin. Ang tuyay eh. Ano ang yellowfin niya eh? Bluefin, madam. Ah, bluefin yan. Ah, may tulingan, ganon. Hindi, madam. Iba din. Atan may blue marlin. Paano? Guys, meron pala ba? Hi! Uy, matalas na yung kutsilyo. Oo. Hatiin mo na yung blue marlins. At ang bangos. Fresh na isda dito. Bulinaw. Hindi pusit. Ako na na yung tira. Ang bangos. Oh, pagami per kilo to ya? 380, ma'am. Ano, 350? Ang kanak manitlog yun, no? Nakala nga, madam. Mahal tayo. Dalang ko, ma'am. Na mga kaibigan, bibili na tayo ng isda. Itong blue marlins na napakalaki. Ayan, ang hirap nilang hiwain ang blue marlins. Kailangan pa nilang pukpukin. O, di ba? Matigas kasi yung buto ng blue marlins. Mga kaibigan, maganda itong blue marlins na isda. At ito pong isdang ito ay hindi po siya masyadong matinik. Hindi tulad ng bangos at iba pang mga isda. Guys, merong pusit din dito. May talaba. Mga iba't ibang klaseng mga isda. So guys, bili-bili na po. Ganyan lang po. 250 po. 250. Kasama lang kalaki. Kasi yung mura po yung bakul yan. Gaman ako sa sibuyas manang. Steak, ma'am. Marunong manggawin steak. Tingnan mo sa kwana. Makadali. Sa kwana. 20 madam. Laki. Oh, tapos dito lang. Huwag masyadong sobra ng ito. Huwag mong lagihan ng... Masyadong, hindi po kaya ng masyadong manipis tumatanda. Grabe yung laki nito. Oh. Hindi yan. Balbalot. Yun ang blue marlin. Ang pinakamasarap na isda sa sinigang at inihaw. At mayroon ding hipon dito. Ayan. Yellowfin. Kasi yellow. Ito po yung Hindi, hindi eh. hindi, ano yan, Ano? dito lang ito, madam. Yun nga, para matikman namin yung bulinaw. Pusit. Ano? Kanina maliit. Di sayang man, tayo naman na sira. Kahit ito, tanggalan mo pa. Yan, ganyan. Yan. Yan, pati sa tingin mo yung ulo darling. Yung bugi niya ay. Walang bugi ito, madam. Ito na yung dito kanya. Tanggal na lang. Kala ko bugi. Bugi. Ano na? So ito na guys, nakabili na kami ng mga isda at kami ay papaalis na. At ang ating face mask ay nasira. Ayan, namili kami ng isda dito sa may bulinaw. Huli na lang at pauwi na kami guys. So ayan mga kaibigan, maraming salamat sa pagsama sa amin. Hanggang sa muli. And please click the like, share, and subscribe.